Sisi. Hello, Sisi. Thank you sa thumbs up. Mag-ano muna ako, mag-silent muna akong LS ha. Ayan. Yung pusa ko. Nandito si pusa. Thank you sa thumbs up. Yes. May gagawin lang ako saglit. Tapos, ano ko muna, silent ko lang. O, diba? Dito muna si pusa ko. Yung pusa lang muna. Oo, ano ko lang siya. Silent ko lang siya muna. May gagawin ako. Hindi ko kasi nakita na nag-LS si ano, si si ano 'to, si Sisi Ganda. Oo nga. Bibigyan kita ng pusa 'pag ano mo, 'pag punta mo dito. Loading ba ako? Hindi naman. Ayan, so loading ba ako, Sisi? Loading ba ako, Sisi? Ayan, so yan 3 na yan viewers. Kagigising ko. Kaya i-prepare ko lang saglit. Hindi naman Sisi, okey naman siya, hindi ka loading. Okey. Akala ko nandito na naman si Aling Luding. Kagising ko, kakain muna ako kaya itambay ko muna siya para diretso ko na siguro ito. I-ano ko lang Sisi ha, mag-BG ka na lang muna i-silent ko lang ito. I-silent ko lang ito. Basta ano. Okay lang Sisi, no probs. Okay, thank you. Sige, mag-ano lang ako diyan ng i-message ko lang na ano, pasok lang. Si Coco Martin nandito. Hello, Coco Martin. Kagigising ko lang kaya ano. Hello, Coco Martin. Thank you sa thumbs up. Ayan si Coco Martin. Nag-LS ako kasi sabi ko bakit ano, magpakita nga ako. Alisin ko muna si pusa ko. Kagigising ko lang. So, kahit tsurahan ni host, hindi pa nag-ano. Okay lang, sige. Salamat sa thumbs up. Ay, so, sabi ni Coco Martin, haha, ipakita mo manay ang kagandahan mo. Sira ulo 'to. Hindi, kagigising ko kasi parang hindi ako presentable na ano. Ang lamig-lamig kasi kaya ang ano, ang sarap matulog. Ayan, 'wag natin i-etsapeera yung pusa ko, kumakampay-kampay. Niyayaya kayo sa live stream ko. Stay ko lang siguro 'to ng ano, ilang oras kaya, 2, 3, 3, 4, 5. Ayan. Kasi magluluto ako maya-maya, pero ulam lang naman, So, isa-silent ko lang then mamaya pakita ko ulit, 'di ba? Oh, 'di ba? So, dire-diretso ang LS.
hanggang ilang oras ang abutin nito. Salamat, Coco Martin. Coco Martin talaga. Ayan, si Sigara Dishes with Love, si Coco Martin. Ay, naku. Sige madam, dito lang ako kakain muna po. Okey sige kain ka din muna. Ako kakain din. So, KTV Vlog, hello! Kumusta? Kumusta KTV Vlog? Ayan, nayaya siya ng pusa ko. Ayan yung pusa. Solar kasi siya kaya 'pag hindi siya ano, 'pag mahina yung kampay niya nawawalan siya ng ano, energy din. Okey, kumusta ka na KTV Vlog? Kumusta na ang bahay natin? Malaki na 'to si KTV Vlog, ayan grade 5. 25 na lang para grade 6 guys. Dagdagan niyo si si KTV mamaya 'pag pumasok na yung marami kasi akala ko kasi hindi na busy siguro lahat ng mga katropa ko. So, sabi ko, ano ko na lang, mag-LS ako. I-silent ko sana pero nakakahiya naman nandiyan na kayo. So KTV Vlog kung hindi mo pa kayakap yung mga ano diyan, pero alam ko kayakap mo na 'yan. Ayan, so kakain lang ako saglit guys. Kaya kaya si pusa na muna yung kasama niyo. Ayan, i-silent ko lang. So 5 million viewers, thank you. Maraming salamat sa 5 million viewers. KTV Vlog, patamsak naman ako. Ayan, pasok lang kayo. Himinain muna ako. Sisi, diyan ka muna ha. Kain lang ako saglit. Ayan, kung sino yung mga hindi nyo pa pamilya dyan, ampunin nyo na. Kakain muna ako saglit. I-off ko lang kasi baka
Hello, nandiyan pa ba kayo? Nandiyan pa ba kayo? Ayan, salamat sa paghihintay niyo sa akin. Shout out for my 4 million viewers and 4 million thumbs up. Thank you. So, ayan. Mag-ano muna tayo. Kain lang ako saglit.
Hello? Nandiyan pa ba kayo? Sorry ha, maaga kasi kaming umalis kanina, pinag-drive ko yung husband ko. Ay, mag-a-attend siya ng seminar diyan sa Janhe kaya medyo maaga. Tas nakatulog ako ulit. So, thank you so much for my 4 million viewers. A big shout out to the BFF team. Nandyan si Cici Garadesas with Love, Gandang Hani, and Darna Alec or FW. Ayan. Si Abu Dhabi YouTube is still in the house. So if you are connected or if you are not connected to Abu Dhabi YouTube, kindly check her channel and be connected. Ayan. So, ayan. So, shout out to everyone. Shout out sa inyong lahat. Ayan. Anuhin na natin to. Itodo na natin. Nakita nyo ba ang pusa ko? Ayan. Ang pusa kong mahiwaga. Dito ka. Ay, dito na lang. Ayan. Sige po, sikat. Ayan. So, Kyra B, hello. Shout out. Shout out to you, Kyra B. Ayan, guys. If you are not connected to Kyra B, kindly check her channel and be connected. Sigara Dishes with Love. Yung ano nyo, yung mga lucky charm nyo na bless na. So, konting rituals na lang at pwede ko nang ipadala sa cousin ko. Paalis siya papuntang Dubai. Magtutour sila siguro this April. Kung may uuwi, magsabi ka lang. Kung may mas mauuna, magsabi ka lang at ipapadala ko yung lucky charm. So, guys, abangan nyo magpapaano din tayo, no? Magpalaro din tayo sa isang araw siguro. Try ko. Aha. So, mag-giveaways tayo ng mga produkto na pampaganda. Ayan. At lucky charm. So, Kyra, ayan. Akala ko na offline ako. So, si Kyra B is 748, guys. So, she is in grade 7 right now. Okay pa ba ang ano ko? Naririnig niyo pa ba ako? Biglang nag-offline siya. Diyos ko, wag naman wag naman mag-brown out. Minsan kasi nagba-brown out din eh. So, walang magko-connect ng aking generator in case. Ayan. So, hello to you, Kyra B. Kyra B, Kyra B. Ayan. She is in grade 7. Road to grade 8 siya kung madadagdagan. Pero mamaya Kyra B, ano ulit ako, magla-live stream ako mamayang 7 ng gabi. So, I will stay on my LS for 2 hours ngayon. Then, later ng gabi, medyo mahaba-haba tayo. So, balik ka para madagdagan yung bananas. Okay. So, thank you guys. Maraming salamat sa pagpunta and for my 4 million thumbs up. Patamsak naman ako, Miss Kyra B. Thank you. Ayan. Taga Sorsogon ako. But nakatira na ako ngayon sa Baguio City. Ang napangasawa ko ay taga Baguio, kaya dito na ako nakatira for good. Ikaw kay Rabi, saan ka sa Bicol? Baka malapit ka lang at nasa Bicol ka ngayon. Uuwi ako this April, Holy Week. So, I'll be ay, Kamsur. Oo, si kay Rabi Kamsur pala siya.
Mag-a-attend ako ng reunion sa college reunion ko sa AMEC, pero sa main branch siya sa Albay. So, kung sino ang available na gusto, kasi may nag-i-invite din sa akin for collaboration, then magko-collab kami this April. So guys, thank you. Maraming salamat. I-jacket na kita i-jacket na kita Miss Kyra B. Ayan. Naka-blue ka na, next comment mo. Mamaya ulit. At siya nabanggi Kyra B, mag-live ulit ako. At siya nabanggi, mga 7. After ko magluto ng dinner kasi siyempre 'di ba? Double ano tayo all around tayong mga babae, 'di ba? O 'yan, nagwa-whitey, sa bahay, ayan. So, you're always welcome. Ayan, so I'm planning to have my giveaway sa mga viewers ko pero i-ano ko, i-sked ko yung i-sked ko yung time. Ay date pala kung kailan. So, ayan. So, thank you. Ayan, you have 2 million viewers. Sabay-sabay na nag-live stream. Kanina kasi, akala ko walang magla-live stream kaya nag-ano ako. I don't know if may nag-live stream dun sa mga kagrupo ko. Kaya mamaya talagang ano ko, kaya lang sabi ko sayang ng oras. May time ako ngayon kaya i-ano ko na, itodo ko na 'to. Kasi ang baba ng watch hour natin pa, kailangan pang habulin ang watch hour. So, big shout out to my BFF team, Gandang Honey, Gara Dishes with Love, and Darna Alec OFW. So, si Kyra B is also a Bicolana, so she came from the Team Oragon. Yan, tropang Oragon. So, mamayang gabi, Miss Kyra B, yung mga Oragon, mamaya papasok yun sa mga live stream ko kasi alam nila gabi yung live streaming ko. Pero, ngayon kasi sabi ko, mag-LS kahit konti lang. Ayan, di ba? So, maraming salamat at nandito ka sa akin ngayon. Nakaturog kaya ako. Hatod ko sa agom ko sa sa seminar. Then pag uli ko nakaturog ulit ako. Kaya minamatapasan na ako kanina. So guys, thank you sa punta. Ayan, sabi ni Gara Dishes with Love at Kyra B, shout out sa'yo. Ayan, kay kabayan, Kyra B, kung di mo pa si Gara Dishes with Love, suportahan taman. Grade 3 pa sanaan. Ayan, tropang Kailokanuhan yan, sa katropa mi yan sa tropang Kailokanuhan. Si Gara Dishes with Love, she is from Isabela, pero nasa Dubai po yan. So, ayan kabayan, kung dai pa kamo magkaibigan ni Gara, yakapin mo na. Grabe, hiningon sa mga ugat kang kamutao. Si Gara Dishes with Love, yung mga Lucky Charm nyo, ready na. Unahan po kita, ayan. Unahan ka na daw Sisi yan. Tsaka makikakan ka duman kay Gara Dishes with Love. Kadakol na pagkakandyan, kabayan. Mas tira magluto garod. Parehas kan mga Bicolana masisira magluto. Okay.
Antok pa ako. So, ang saglit lang yung oras 'no? So, mag-i-stay lang ako ng 2 oras ngayon. So, para mamaya itodo-todo na natin mamayang gabi mag-i-LS ulit ako. So, 4 million viewers and 4 million thumbs up of love. Thank you. Ayan. Sabi nga, if you never try, you'll never know. Ayan, tama nga naman, 'di ba? Noon sabi natin, bakit sila nagaganyan? Bakit sila punta ng punta, tapos video ng video, oh, nung triny natin, 'di ba? Nalaman natin kung ano nga talaga ang buhay ng isang vlogger. So, ngayon alam na natin. Pinagdaanan din nila lahat yung pinagdadaanan natin ngayon, kaya alam na natin 'yan. So, maging positibo lang tayo at, focus. I-focus lang natin ang sarili natin, then walang masamang mangarap. Basta mangarap ka na kasabay yung action mo para makamit yung mga pangarap. Yun ang magandang ano, magandang, parang, self-motivation or, that's, life motivation. 'Yan, yung nangarap ka, sinabayan ng action mo. Kasi kung pang nangarap ka lang na tulog, 'di ba, wala din naman mangyayari. Your dream is always be a dream. But if you going to, make it with the, your desire in your heart and, you work of it, and the dream will be your success. Kaya yun, gano'n tayo, mangarap tayo, walang masamang mangarap. Sabi nga dream big, 'di ba? Aim high, dream big, 'di ba? Pero kailangan mo pa rin talagang magtrabaho. Trabahuin natin ang YT world, then yung mga pangarap natin kasi pare-parehas naman tayo, 'di ba? We are doing the YT world for our family, for our loved ones. Ayan. Dun sa mga tinutulungan natin, pare-parehas tayo may mission at vision sa buhay. Kaya go lang tayo, be positive, and just spread the love that lasts a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. So, yan. Sabi ni Kyra B, at Gara Dishes with Love, okay na po. Ayan, Sisi. Niyakap ka na, ninsarong magayon na bikulana. Ayan. So, nasa kamsor ka ngunyan tabi ano, Miss Kyra B? Kabayan? Nasa Camarines Sur ka ngunyan? Pirang oras kaya i-drive Legazpi to Camarines Sur? Parang may balak ano, Kyra? Kaya ko naman, eh. Na-drive ko actually, Manila to Bicol. Nasa Manila ka? Ay, talaga? Sige nga, minsan mag-collab tayo 'pag nasa Manila ako, 'pag may mga seminars ako. After ng seminar, puwede ako mag-ano, si Manay Cecilia Mimaytan, taga-ano siya, taga Legazpi, Albay, tapos si Noel B. Vlogs, puro sinda nasa Las Piñas, kaya puwede kita mag-collab, makiturog na sana ako, o 'di ba? So sige, sasabihan ko si Manay Mimay para maugma kita, 'di ba? Ayan, so 5 million viewers. Thank you for my 5 million viewers today. So guys, thank you so much for coming. Ang alam nyo is Jenny Baywasan, hello po host. Yes, hi Jenny. Ayan, ano kabayan kay Rabi, if you are not connected to Miss Jenny Baywasan,
be connected to her. Very legit friend din siya. A very supportive friend of mine, si Miss Jenny. Ay, sige po. Yes, ayan. Sabi ni Miss Jenny Baywasan, kay Rabi, hello. Ayan. So, ano ha, mamaya ulit magla-live ako ng 7 PM. So, ito kasi is ano ko lang ng 2 hours. Ayan ang ano, yan yung ano natin. So, we need to ayan. So, shout out to you, Sisi Gara. This is with love. Ayan. If you are not connected to kay Miss Jenny Baywasan, be connected. Tapos na din sa'yo si Kabayan kay Rabi. Ayan. So, magmahalan kayo at pakitamsak naman ako. Ayan. So, si Jenny Baywasan, shout out si Sigara. Ayan na, naririnig kayo ni si Sigara, nasa messenger siya. Iaano niya kayo, nasa duty kasi siya, kaya medyo mahirap yung ano talaga. We have to understand dun sa mga kaibigan natin, yung mga pumapasok sa mga nagla-live streaming, lalo na yung mga OFW. Ang hirap ng buhay maging OFW, guys. Kaya intindihin natin, 'di ba? Sabi ko, we have to learn how to wait and be patient kasi the more na you are pushing the person to be to ano to hug you back, nagiging mali yung gawa kasi syempre nape-pressure sila. Kailangan agad nila makita nyo na nagbakas. But then, the following morning, when you shake your banana, it all were falling down. Di sayang din naman, di ba? So, we have to learn how to wait and be patient kasi hindi madali ang buhay ng isang OFW. Ako, lagi kong ano, I've never been an OFW before. Kasi I've been na ano lang ako talaga, 'pag may pera ako at gusto kong magliwaliw, I can go somewhere naman kahit papaano. Kaya dun ko nakikita na, ay ganito pala sila 'pag day off nila, talagang yung ano, yung hindi mo matatawaran yung tuwa nila, yung saya nila, nakikipag-mingle sila dun sa mga tao na mga coworkers din nila sa ibang bansa. Kaya we have to ano, be patient, guys. So, ayan ang ano ko, payo ko, maging patient lang tayo palagi. Ayan. So, ano tayo, magmahal tayo ng tunay. Ayan. Sabi ni Sisi Gara, this is with love. At kay Ruby, thanks po, papunta na rin ako sa bahay mo. Ayan. Gara, this is with love. At Jenny Baywasan, shout out. Ayan, guys. Nag-shout out na si Gara Dishes with Love. So, ayan. Paano lang yan, pasilip-silip lang yan, naka-BG lang talaga siya kasi kami naiintindihan namin. Kaya yung dalawa ko pang friend na halos kapamilya na hindi man kami nagkita lang kami sa YT World but then yung samahan namin, daig pa namin ang ilang taon na kaming magkakaibigan. We love each other, we understand each other, and mostly we we are always be there to each and every one of us, a shoulder to cry on, to laugh. Ayan, 'di ba? Kung mai-share mo mga problema mo lahat na, yan yung tinatawag na ano. Kasi minsan, ang mga pagkakaibigan eh
Na-meet mo accidentally but then into reason. Either it will be your lesson in your life or it will be your best of friends for the rest of your life. So, ganun lang. Dalawang ano lang yan, dalawang rason lang bakit mo siya na-meet accidentally. Ayan, parang pag-ibig, no? Na-meet mo accidentally. So, dalawang reason din yun. Either sasaktan ka na maging lesson learned, maging lesson mo sa life mo or it will be your forever. 'Di ba? Okay. Ayan, sabi ni Sisi Garadesha should love at Kyra BC, yes, matagal na pala tayo magkaibigan eh. Oo, dito kayo nagkita, 'di ba, Sisi? Sisi Garadesha should love. Dito kayo nagkita, siguro inunahan mo siya tas hindi ka pa walang masamang maghintay. Walang masamang maghintay. But sabi ko nga, may mga tao talaga sa ano, kasi we cannot please everyone. But then, some people ay ano talaga, honest and they are doing the right thing in the white world, but somebody is not. So, sabi ko na lang, kasi kami ganun. Same tayo ng experiences, guys. Dito. Kung hindi man kayo na i-hug back, after you hug back, nagbilang kayo ng weeks, ng months, then hindi talaga bumalik, it's okay. 'Di ba? It is better to give than to receive. Sabi nga, 'di ba? Sabi sa Bible na mas maganda na yung magbigay kaysa ikaw lang ang binibigyan. So, ganun ang gawin natin, guys. Then, i-enjoy lang natin ang YT. Ayan. Para tayo ay mag-grow pare-parehas, hindi yung may mag-grow at may naiiwan. Lahat tayo. Kasi lahat tayo may pangarap eh. Mangarap tayo, sabayan natin ng sipag at tiyaga, then makukuha din natin yung mga pangarap natin kasi lahat tayo, ang pangarap natin ay pag namuni ako, ganito gagawin ko. Priority first in the list is pasasalamat sa Panginoon at pangalawa, pasasalamat sa lahat ng mga tumulong sa'yo. Pangatlo, sa pamilya mo priority talaga siya. Second to the Almighty Father, yung family mo na sila talaga ang prioritize natin when it comes to financial support. So, ayan. Ay, yung ninja ko pa pala dikit sa'yo ko pa po pala dikit sa'yo. Okay. Jerry Babasan, hello po. Ayan. So, if you are not connected, guys, to each other, be connected. Ayan, dito lang si host kasi we have sa ano lang, mga 2 hours ko naman stay. So, we have a 1 hour more to go. So, may 1 oras pa tayo. Kaka-isang oras ko pa lang. So, dito lang tayo magtsikahan. Ayan. Sana maka-graduate na din kayo. Ayan. Si Jenny, ano na palaki na din. O, grade 6 na si Jenny. Si Jenny Baywasan. Okay. So, magmahalan kayo dyan, guys. Then, hopefully, makapunta kayo. I-a-announce ko naman kung kailan tayo magpa-relax-relax ng games natin. Magpapa-games din ako. Kasi katatapos ko lang mag-sponsor dun sa isa, katatapos ko palang ipadala yung mga load at yung mga item kanina. So, dito naman sa channel ko sa susunod. Ayan, sisigara dishes with love. Jenny, baywasan kadaan ko lang sa bahay mo, nag-iwan ako ng kanin. Sa misa mo, ikaw na lang bahala magbalik ng lalagyan ko. Ayan. Kay Rabi, work mode lang po kay di masyadong makapag-reply agad. Okay lang kay Rabi. Okay lang kabayan, no problem. Ayan. So, paki-thumbs naman ako. Sa hindi pa nag-thumbs kayo, pa-thumbs naman. Okay lang na konti tayo ngayon. So, mamayang gabi balik kayo
'Pag natapos tayo dito mamayang gabi ulit 7 PM mag-aano ako. Ayan, si Sisi Garadishes with love. Ayan, Sisi, yung ano, yung mga ano ko sa inyo, ready na. Mag-message ka lang kung ano. Okay, so 5 million. Ang lamig kasi. Masarap matulog dito't malamig, eh. Malamig ngayon. So, ano na, work mode, sa Manila pala si ano, si kabayan, nasa Manila siya. So, yung Las Piñas, nasa Las Piñas karamihan ng ano, eh. So, yan guys. Shout out to everyone. Shout out to Miss Kyra B. Thank you also for coming, Miss Jenny Baywasan. Thank you, Coco Martin. Shout out to you. Thank you so much. Maraming salamat. Dinadalaw mo ako lagi, Coco Martin. Si Coco Martin, dinadalaw palagi si host. Kaya, thank you sa'yo. Ayan. Naiinis ako kasi pagising ko, ang aking watch hour is medyo tumaas. Pagising ko nawala na naman. Pero sige lang. Move on pa rin tayo. Ayan. So, we have 4 million. So, sige lang. Mag-work-work lang muna kayo dyan. At ako din pasaglit-saglit din sa kusina. Ayan. So, si Sigara, nandyan pa rin. Duty ka pa, si Sigara, this is with love. Naka-duty yata. Naka-duty ka na ba? Nandun pa ako. So, 5 million viewers. Ayan. So, magtrabaho na muna kayo. Okay lang si host, nandito lang. Total, 2 hours. 2 hours lang naman to. Then, later ulit, mag-ano tayo ulit. Mahaba-haba pa gabi kasi wala ng trabaho, 'di ba? Sa umaga, ang dami kong ginagawa din. Pare-parehas tayo, no? Dun, taran. Go, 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 let's go, let's go. Ayan. So, sige, magmahalan kayo dyan. I-ano ko lang, i-silent ko naman ulit. Saglit. Ayan. Dito lang itong pusa ko. Silent ko lang ulit.
Ayan. Ayan, kabayan, Noel. Nandiyan si taga Bicol din pala si Coco Martin. Si Kyra B, nasa Manila daw siya. Sabi ko, pag nasa Manila ako, tayo, magkita-kita tayo. Nasa Manila ka rin ba? Kasi si Manay Cecilia Mimaytan sa Manila din eh. Nandun ka rin? Ayan. Okay lang, busy lang kayo. Mag-busy lang kayo kasi punta ako dun sa mag-busy lang tayo kasi tapusin ko lang yung 1 oras o 1 oras pa. Ayan. So, mga 50 minutes pa. Tapusin ko lang din. Mamayang gabi ulit tayo. I-silent ko ha. Saan ka manay ba't saan ka manay ba't nagpaganda ka? Hehehe. Hindi. Hindi. Ano ka ba? Maganda naman talaga ako. Charit. Charot, charot. Hindi, galing kasi ako sa hinatid ko yung husband ko sa ano 'to, sa Camp Janhay. Mayroon silang, provincial convention sa mga engineer kaya ano, galing ako dun hinatid ko siya din. Pag-uwi ko, nakatulog ulit ako kaya nung nag-open ako nito sabi ko, "Ay parang walang nag-LS dun sa mga katropa natin." Kaya inopen ko kasi sayang yung watch hour ko kinain ni Lolo, sobra 200. Ayan si Miss Lisa Soberano, ito pangalawang BG Manay. Thank you, patamsak na din 'yan. Patamsak na din 'yan ayan. Thank you, patamsakin na din 'yan si Lisa Soberano. Baka hindi pa ako nadikitan ni Lisa Soberano at si Coco Martin. Papuntahin mo sa bahay. Okey na din Manay, okey. Ikaw talaga Mr. Coco Martin ha. Hmm, mapag-ano 'to, joker. Siyempre nagpaganda 'di ba, kasi para maging presentable ka din dun sa pinuntahan mo. Hindi ko nga ikaw kilala kung si Zay ka. Si Dad Eddie TV, is that you? Baka ikaw 'to Dad Eddie TV. Ikaw lang nagtawag na ano ba? Yan tayo, dalawa lang ang alam ko, Dad Eddie TV or si Noel, si Noel B. Vlogs. O yan si Dad Eddie TV Thank you. Salamat talaga, ayan. Kaloko talaga si Dad Eddie TV. Ano na, muni na ba tayo? Ilan pa ba? Ilan pa ba yung kulang natin mamaya itirahin na natin. Para matapos na yung mo, walang anuman Manay. Thank you din. Salamat sa you're always, very supportive. Under review na ako Manay. Talaga? Wow! Kahapon lang. Yes! Ayan na, painom ka na. Ayun, galing ni Dad. Alam mo ba yung watch hour ko Dad,
nabawasan ako ng 100 plus. Kagabi, kagabi is 700 na ako, eh. Tapos paggising ko 553 na lang. Nagutom na naman si lolo, ininom na naman niya yung watch hour ko. Ay naku, si lolo. Ligawan ko na sana nga si lolo. Ayan, yung pusa ko para makahigop siya ng liwanag. Ano 'to, humina yung kakakampay niya. Sana walang problema po. Ay, ka na, ka na. 'Pag nandito ka sa akin shoutout ko yung bahay mo. Puntahan niyo 'to para mag-play. Dad Eddie TV, paano ba mag-super chat? 'Pag gusto ko magbigay ng ano, ng super chat, malay mo malinaw ang pag-iisip ng credit card, eh, puwede makapag-super chat, puwede ba doon sa, ano sa credit card? Tuloy-tuloy lang manay, oo nga. Basta gawin mo 2 times or times ka mag-LS. Okey sige. So, puwede ako mag-ganito tsaka mamayang gabi ano? 2 hours ngayon tapos sa gabi mas madami. Okey sige. Good idea. Thank you. Gawin ko 'yun, Dad Eddie TV para ano, makabawi man lang. Naiinis ako kay lolo, sabi ko, "Bili ako ng granada, granadahin ko 'tong matanda na 'to." 'Di ko rin alam kung papaano man, eh, kasi dito di ko rin nasubukan. Kaya nga 'di ba dun sa mga nag-e-LS nakikita ko need ng credit card or Visa. Yes, may Visa card ako sa ano, may Visa card ako. Mangutang naman tayo para sa super chat. Hindi, ang ano ko lang kasi nakita ko dun sa ano, si Ma'am ano, si Gimoro, taga Bicol din 'yan si Gimoro. Bale nagbigay siya ng ano, eh, ng yen. Yen ba yung binigay niya kay ano, 500 yen kay Ingrata. Kaya sabi ko, ay puwede pala yun. Kaya yun. Kaya nga 'di ba? Hindi ko nga din alam kaya nagtatanong ako, paano ba yung mga super, super chat na yan? Ayun. Sige nga, try ko minsan. Ay si ano, si husband tanungin ko kasi. Yun ang maano, marunong sa mga ganyan-ganyan. Nakita ko siya nag-super chat din siya dun sa isang ano, eh, sa isang taga-ano sa amin, taga dito tropang kaigurutan. Nag-super chat siya doon. Kaya sabi ko, "Bakit ako hindi mo binigyan, siya binigyan mo?" 'Pag namuni ako pag-aralan ko 'yan para makapag-support din. Yun nga, 'di ba? Kaya gano'n din ang gagawin ko, eh. At least kasi may mga gusto mag-ano sa akin, mag-super chat. Sabi ko 'pag namuni na lang ako para ano, para para hindi kainin ni lolo. Kasi puwedeng may mag-super chat sa'yo kahit hindi ka pa muni, pero ang worst nga daw doon 'pag may mga ganyan na nagbibigay, kinukuha din daw, nawawala. Hindi din nasasama 'pag yung first na sweldo mo hindi daw nasasabay. Kaya sabi ko, "Ay 'wag na." Ita-try ko 'yan 'pag namuni ka, i-try ko. Ay gano'n po? Hala, turuan mo na lang ako mag-apply, paano mag-apply 'pag ano, tirahin ko na ito sa ka-ALS kahit puyat at pagod na lang. Watch hour lang naman, Ayan. So, mahirap. Pero at least, Dad Eddie TV maano ka na. Hay, salamat naman. Thank you. Sana may yung sa BFF team ko ang susunod doon si ano,
Kaya nga. Kaya nga ako 'di ba ang gising ko 'pag gabi matulog ako minsan mga 1:00 na, magising ako mga kung walang lakad nagigising ako mga 1:00 na ng ano hapon. Oo, tama. Kasi ang dami din, eh. 'Pag Monday marami akong transaksyon kasi yung sa ano ko, yung sa jewelry business ko, yun yung mga orders kailangan mong i-ano, kailangan na ikaw talaga ang gagawa kaysa sa mga tauhan mo. Mahirap yung gano'n kaya mhm. Tapos pagdating pa sa bahay ikaw pa ang magluto, yung maglaba, hindi dumating ngayong araw na 'to bombahin ko din yung bahay niya, eh. Wiw, ang dami Hindi, ang dami kong pinag-aaral Dad Eddie TV, yung bunso namin graduating sa medicine, madugo-dugong pera. Kaya kailangan humataw. Ang dami naming pinag-aaral, matanda na yung nagpalaki sa akin, yung tita ko, matandang dalaga. Kaya 'di ba yung 'pag Chinese yung parents mo noong panahon na nila, kapanahunan nila, yung mama ko is purong Chinese. Bale nagmahal si mama, tauhan nila sa bakery. Ang papa ko is dating tauhan nila sa bakery. So nagkahiwalay sila. Nung nagkahiwalay sila, kinuha ako ng kinuha ako ng mga kapatid ni mama. Kaya legitimate child nila ako. Mga walang asawa kaya o 'di ba 'pag natsugi sila, ako ang magbana na ano daw ako, prodigal daughter daw ako. Hindi, mahal ko 'yun, mahal ko sila. Oo, 'yan na lang yung nag-aaral sa amin. Although graduate siya ng AB, BS nag-psychology siya sa Bicol University din, nag-medicine siya ngayon sa FEU. Oo, kailangan natin maging mabait kasi ibini-bless naman tayo ni Lord Dad Eddie TV. 'Yun lang ang ano natin, eh, 'yan lang yung kapital natin hindi pera kundi yung kung ano yung nasa loob mo, 'di ba, yung nasa kaloob-looban mo na nafi-feel mo, iyon. Kaya lang minsan may mga tao na pampang-abuso, 'di ba? Kaya hindi naman natin 'yan maiiwasan. Gano'n na lang ang ano, gano'n ang buhay, eh. Ayan, so sana mamuni tayo Dad Eddie TV para mamuni-muni na tayo lahat para ano, yayahin ko kayo, invite ko kayo sa amin sa Bicol. Mag-road trip tayo 'no, isang van. Kahit isang linggo kayo dun, pakainin ko kayo pandesal. Hindi, hindi, joke lang. Masarap kasi 'pag sa probinsya maraming pagkain. Mga sariwang isda, seafoods, gulay. Ayan, korek ka diyan Manay. Yes, 'di ba? Gano'n na ang buhay Dad Eddie TV. Yung asawa ko super bait din. Ah, electrical engineer contractor din siya. 'Yan, sana matapos na ang aming mansion sa Baguio para dito sa Baguio para makakapag-invite na din ako ng mga YouTuber na gustong mag-vlog-vlog dito sa Baguio. Hindi pa tapos yung bahay, na-stop dahil nga sa ano. Oo nga, sige ano Dad Eddie TV ipagpi-pray kita, ipagpi-pray kita, oo. 'Di ba, walang masama sa ganyan. Magpalaro ako ng ano, magpapalaro ako dito Dad Eddie TV sumali ka. Ma 'Di ba katatapos lang ng ano, eh,
Ayan. Kaya mo 'yan Manay lalo na 'pag kikita ka na sa YT. Oo naman, oo. Kasi alam mo ba ano Dad Eddie TV hindi lang yung kapatid ko ang nag-aaral na sinusuport. Siyempre matanda na yung tita ko, iba pa rin yung maibigay ako kahit mayroong negosyo. Mayroon kaming pinag-aaral na basta na lang pumunta sa amin na gusto daw nilang mag-aral. Ngayon, which is isa 'yan sa legacy ng lolo naming Chinese na maraming pinagtapos kami na hindi namin kadugo, hindi namin kaano-ano, but then napagtapos namin sila. So we have 5 college this time, tapos mayroon kaming 10 high school, nasa grade, 10, 5 grade 9 at 5 grade 12, 10. 'Yun, estudyante. Kami ang nagsu-support niyan tapos tumutulong lang sila sa amin yung magbalot ng tinapay, yun. Tapos 'pag yung business kasi ng family ng mama ko mayroon kaming import-export ng pili nuts, then handicraft. Yung handicraft namin is bound to Korea, Japan, Switzerland, London, maraming countries na din. Yan yung pinaka-business ng family ko, ng family ng mama ko. 'Yan. Kaya nung namatay yung lolo naming Chinese halos kami na ang nag-ano nun, ang nagpa nag-manage. Yung kuya ko, siya ang nagma-manage ngayon kasi nandito na ako sa Baguio. Pero 'pag umuuwi ako, ano ako, full-time, na i-check ko lahat. Ayan, sa dami po ng mga tinutulungan niyo. Opo, ano Miss Kyra, marami. Marami, kahit ang iba gusto lang nila sa TESDA, okey lang, kasi yun ang gusto nila. Pero yung ano namin, 3 college namin is kumukuha sila ng education ngayon, pare-parehas sila education sa Sorsogon State University, 'yan. Doon sila nag-aaral ngayon, kaya bumili ng bahay ang tita ko sa Sorsogon City para hindi na kami magbabayad ng kanilang boarding house. Pero malaking tulong din sila sa amin. Kasi 'pag walang pasok, uuwi sa amin, yun sila lahat ang gumagawa ng mga gawaing bahay, 'yan. 'Yan yung pinakatulong nila sa amin. 'Yan. Kaya minsan 'di ba nagsasabi hindi daw maganda ang ugali ng ano, ng mga Chinese. Sabi ko, baka yung mga Chinese na napuntahan niyo yung mga bagong henerasyon, pero kami, ang inaano namin is yung mga old, ano pa nila, old regime ng ano, ng China, yung ugali ng mga family ng mama ko. Mhm. Iyon, masaya 'pag umuwi ako dun masaya sila kasi kainan lang kami ng kainan. Kasi yan ang weakness ko sa buhay ko, hindi naman ako tumaba. Kumain, mamasyal, mag-swimming, yan. Kaya masaya sila 'pag nandun ako kasi sila pati sila mag-swimming. Okey. Kaya sabi ko nga, eh, 'pag namuni 'di ba Miss Kyra, kabayan, kabayan Kyra 'pag namuni, ang laking tulong nito. Hindi lang sila, pati children's ministry ko. Matutulungan kaya go lang ako ng go dito. I-enjoy na lang natin ang YT. Ayan, sana ipagpi-pray kita ano, Dad Eddie TV, ipagpi-pray kita mamaya. 'Di ba puwede mag-prayer request sa 700 Club anytime, puwede ka mag-text, ta's ipapagpe-pray mo yung mga ano mo, mga dreams mo, mga taong gusto mong maging safe sila, may mga karamdaman, oh, puwede doon. Puwede ka din mag-donate sa 700 Club, pupunta ka lang dun sa ano, totoo yan Miss Kyra.
Kaya ikaw 'pag sumahod ka sa YT, una mong sahod, mamili ka ng ano, mamili ka ng isang ano mo minsan kasi pili ka doon sa lalo sa school, yung mga talagang in need na mga tao, na mga bata na kailangan nila. Mabigyan mo lang 'yan ng tig-iisang ano, tig-iisang notebook, isang papel at isang lapis, saka isang color, masaya na sila as long as na lahat sila nabigyan, ayan. Gano'n ang ginagawa ko 'pag April, 'pag hindi ako nakauwi, yung kapatid kong teacher, siya yung nag-aano, siya ang nag-aasikaso, nagpapadala lang ako ng pera. So, kahit para bago magbakasyon, mag-aano, may bonding yung mga estudyante nila. Kasi doon siya una nagturo nung after nung makapasa ng board exam ng kapatid ko, doon una siya napunta. Parang bundok siya, pero yung meron pa nga silang estudyante na they are ITAS, yun. Kaya ako 'pag umuwi, yun dami kong bitbit, hindi ako nag-eeroplano pauwi, nagba-bus ako kasi gusto ko madala ko kung ano yung puwede kong ibigay. Kaya yung mga yun nung nagnegosyo ako ng ukay-ukay yun, pinamimili ko sila ng mga damit para makapagbigay ka din, oh, 'di ba? Yes, Dad Eddie TV mamaya magte-text ako kasi ano sa 700 Club guys, puwede kayo dun mag-ano, puwede kayo kahit hindi kayo tawag dun, hindi kayo magpa-ano ng pangalan niyo na ano, pupunta lang kayo dun sa Emlolier tapos kahit magkano i-donate niyo doon. Tapos mga after, mga 1 month siguro may darating sa inyo mga inspirational na books, spiritual healing na mga CDs. Yun, madami akong nakuha nun kasi 'pag may sobra kaming pera kahit 500 or 1,000 'yan, ipadala namin doon. Tapos binibigyan din kami mga books, ayan. Ayan, so walang masama 'di ba magdasal, kasi ang iba hindi naniniwala, but, prayer is the best weapon talaga in any struggles, any trials, and kung ano man yung bliness sa'yo ni Lord ipagdasal mo, magpasalamat ka. But then natuwa sa'yo yung Panginoon, oh, mas ano pa, thousand folds pa niyang ibabalik sa'yo in just one prayer. Kaya nga 'di ba sabi ko palagi na walang masamang mag-antay kasi 'pag ang iba kasi 'pag napagod, "Hey, hindi naman totoo yung ano, nagdasal ako, hindi naman ang ano." Siyempre, bibigyan ka muna ng pagsubok ng Panginoon kung talaga bang, yung pinagdadasal mo ay kaya mong i-handle, 'di ba? Kasi 'pag binigay na niya, mamaya hindi mo naman din ginamit sa tama kaya may ano talaga, may examination kumbaga, kung papasa ka o hindi. Which is gano'n talaga ang buhay, 'di ba? Yung ako kasi kahit hindi ako actually hindi ako nagche-church. Hindi ako nagche-church, but then every day I read my Bible. Yeah. Kasi minsan magsimba ka, magkakasala ka pa rin kasi nasa likuran yung nagtsitsismisan, naririnig mo, 'di ba? So, sabi nga kahit saan naman puwede ka magdasal. Kahit sa isang sulok, kahit nasa kalsada ka, puwede ka magdasal. Basta nasa puso mo yung pagdadasal. Ganyan ang tamang ano sa buhay. But then ano, nung Chinese New Year, I been to Chinese temple kasi yun ang ano, hindi namin mawala yun kasi pinagbili niyan sa amin ng lolo namin na kahit siya ay wala na, kahit si lola ay wala na, still we are doing the rituals lahat. Dahil 'yun ang paniniwala niya. So, in behalf of them, ginagawa namin 'yan during Chinese New Year, Mooncake Festival, lahat ng may mga festival, any occasion sa Chinese, ginagawa namin. So, we go to Binondo, 'yan kaya
Yun, bawal lang mag-video-video dun kaya medyo hindi tayo nakakuha ng ano, tsaka solemn 'yan kumbaga yung pagdasal mo, eh, para talaga sa ano, parang pag-aalay mo sa isang buong taon na naman na pagpapala. So, gano'n ang ano, so kami ako talaga never ako nagcha-church sa dito sa Baguio hindi ako nag-church. Pero 'pag umuuwi ako sa amin nagche-church ako kasi dati Roman Catholic ako. Yes, Dad Eddie TV kahit saan puwede ka magdasal. Roman Catholic ako before but then nung time nung year 2000, yeah, parang yun ang pinaka-downfall ko talaga sa buhay. So, wala akong ibang choice, wala akong ibang puntahan kundi naisip ko saan ba ako talaga puwede. Hindi ko mai-focus ang sarili ko when it comes to prayer sa mga Catholic churches kasi hindi ko naman nilalahat, kundi may mga ano talaga, may possibilities talaga na 'pag pumasok ka sa isang ano, sa likod mo ang iingay, 'di ba? So, may nakasakay ako one time sa MRT sa ano, sa Cubao. Tas niyaya niya ako, sabi niya, "Gusto mo punta ka doon? I-invite kita for ano," Friday yun, eh, tuwing Friday meron silang Bible study. So, pumunta ako sa Word of Hope sa Taft Avenue ano, Dad Eddie TV. 'Yan, diyan ako nag-grow talaga spiritually. So, after a year ng kaka-attend ko ng pag-church, nagpa-baptize ako. Alam mo kung sino pa ang nag-baptize sa akin? That's Benny Hinn. Sikat siya na spiritual healer, spiritual pastor siya. So, si Benny Hinn. So, may book pa nga niya ako, eh, binigyan niya ako ng book. So, nasa collection ko siya, nasa Bicol siya kasi may cabinet ako ng mga binibigay sa akin na gifts tapos 'pag hindi ko na ginagamit or nabasa ko na lahat lalo 'pag libro, nilalagay ko na siya do'n para hindi siya mawawala. Kaya gano'n lang ang buhay guys, gano'n lang maging mabait ka na lang, magpakumbaba ka kahit mali sila at tama ka, mas maganda pa rin yung magpakumbaba. Wala nang hihigit pa dun 'pag marunong kang magpakumbaba. Ayan, wala na. Ay, ang lamig. Palamig na naman. Ayan, so 30 minutes na lang tayo. Nakaraos ay 30 23 minutes. Ayan, 23 minutes, ayan. Opo, host mas maganda magpakumbaba ka lang lagi. Oo naman, 'di ba, Dad Eddie TV? Kasi hindi ka pa makakakuha ng kaaway. Sige, o ano ka na lang, kasi mas mabuti ng manahimik ka kaysa sasagot ka pa, eh, alam mo namang mali yung kausap mo, sagot ka pa. Iba yung mind setting niya, eh, laging tama siya. Kaya magpakumbaba ka na lang. Oo, correct, Dad Eddie TV, 'di ba? Kami, sa totoo lang walang negosyante na walang utang, 'di ba? Pero still, 'pag marunong ka talagang magpakumbaba, marunong kang makisama, natatapos mo, eh, hindi mo namamalayan, "Ay wala na pala, tapos na yung bayarin namin." Lalo kami, minsan mabigat sa loob ko pero sabi ko, "Lord, ikaw na bahala sa amin." Kasi yung trabaho ng husband ko is very risk din, 'di ba, minsan. Kasi contractor siya sa electrical, which is 'pag na-PO namin lahat ng materyales but then may change order yung nagpapagawa. Ang laking ano, ang laking kumbaga malaki ang gastos namin tapos biglang hindi. So, ang dami naming materyales na mga natatago kasi sabi ko gamitin na lang natin para maigo na din yung bahay na ano, kakailangan na natin, 'di yun na lang ang gamitin para hindi masayang.
kung milyon ang utang namin, meron pero sa awa ng Diyos at the end of the year of 2019 natapos namin. So, panibago na naman kami ngayon kasi mga bago na naman ang projects niya. Kaya yun lang iniisip namin tapos ipinagdadasal ko na lang yung kalusugan namin lahat, pamilya ko, kapwa ko, ayan, para masayang nagsasama-sama at masayang nakikita mo yung mga kaibigan mo na healthy, masaya, ayan, gano'n na lang. Kaya 'pag namuni tayo, magkita-kita tayo, saan man tayo sulok ng mundo, magkita tayo, 'di ba? Oo. Punta tayo ng ano 'pag wala ng coronavirus sa China. May bahay dun ang lolo ko sa China. So, hinahanap pa namin yung mga kapatid niya kasi may mga property pa sa Macau na hindi naibebenta dahil kailangan ang mga ano nila. Kaya 'pag hindi sila nagpakita 'di hindi mabenta, gawin na lang negosyo. Ayan. So, we have, 20 minutes na lang. Ayan. Hopefully soon host makapag-meet up tayo para mag-enjoy. Yes naman. Yes naman po, okey lang sa akin. Anytime, anywhere, basta masaya tayo, 'di ba? Sabi ko nga, sabi ko nga sa kina-ano kung sabay-sabay sila uuwi. Pero hopefully magkasabay yung dalawa kong naging friend dito sa YT umuwi from, Qatar tsaka Abu Dhabi yung isa, tsaka Dubai. Kung sabay-sabay sila uuwi, dito kami sa Baguio. So, may transient kami na pinauupahan. Bale sa auntie yan ng husband ko pero medyo mababa yung rate. So, kung pare-parehas tayo na muna, edi kahit ako na ang mag-shoulder sa transient out, walang problema sa akin. Travel vlogs, yes. Totoo, Dad Eddie TV. No, punta tayo sa amin sa Bicol. Welcome kayo lahat doon. Sa aming kubo. Yan. So, natapos na yung isang bahay doon, yung para sa kapatid kong teacher naman yung nabigay sa kanya. Maganda do'n, pagbaba mo ng gate nila, pagbaba mo ng gano'n mayroong ilog. Tas do'n kami nag-aano, yung do'n kami naliligo. Lumalangoy kami kasi malalim din, tsaka ang linaw ng tubig. Yes! Oo, Dad Eddie TV. You're always welcome and, keep in touch lang po na ano, magpunta tayo doon. Masarap sa Bicol. So, lagi kaming nasa TV, 'di ba, yung Bulusan, Bulusan, Sorsogon, taga do'n ako. So, may bahay kami dati diyan sa ano, sa isang resort sa Bulusan na kilala, sa Dangkalan Beach, but, nung nag-tidal wave nung bagyong Sisang, inanod yung bahay namin, pati yung mga paninda namin, pati bodega, lahat. So, nung naitayo yun, naitayo ulit, yun, ang pinsan ko na ang nagma-manage ngayon. Siya ang nandiyan, ayan. Oo, tas punta tayo sa hot spring, kahit magdamag tayo dun, mainit ang tubig kasi galing sa bulkan. Doon kami palagi ano, Dad Eddie TV. 'Pag umuuwi ako, hindi puwedeng hindi kami pupunta ng San Binon Hot Spring kasi siyempre kasama namin yung mga wrangler namin at tiyahin. Dalawa na lang kasi silang buhay, patay na sila lahat, pati si mama patay na din. So, dalawa na lang silang buhay kaya 'pag nandun ako, kahit may barkada akong kasama, sumasama sila. Gano'n nila ako kaano, kamis. 'Pag ako ay umuwi, kung saan ang buntot ko ay doon din sila. Oo, tapos puwede tayong mag-overnight sa Dangkalan Beach, mayroon silang parang cottage na may rooms, yun puwede na doon. 1,500 lang overnight doon, So, okey lang, 'di ba? Sana manalo ulit ang pinsan ko for mayor.
Yeah. Para libre tayo sa lahat ng anong gagawin natin dun. Invite ko kayo. Sure yan, Dad Eddie TV, anytime. Mag-bus tayo or kung gusto nyo mag-road trip tayo, mas maganda mag-road trip tayo. Marunong ka ba mag-drive? Para at least nagkatatlo tayong driver kasi ang hirap mag-drive ng mag-isa. Oo, Dad Eddie TV. Even Davao, pwede tayong pumunta ng Davao kasi ano dun, maganda din sa Davao. May mga connections tayo na pwedeng tawagan, mga clients ko. So, pwede din tayo magpunta doon. Davao, Cebu. Sa Cebu, may isang resort sa Cebu, sa Malapascua, sa Exotic Resort. Ang operation manager doon, husband ng sister ko. Yan. So, malaking discount daw ang ibibigay sa atin pag doon tayo pupunta kasi nag-inquire na rin ako. Gusto ko rin silang mabisita. So, we can fly to Cebu. Para doon naman tayo ano, 'di ba? Travel vlogs naman tayo ngayon. Namuni na tayo eh. Oo, maganda 'di ba? Oh, see? Hayaan mo Dad Eddie TV 'pag tayo'y namuni hindi lang ano out of town ang biyahe natin. Puwede din tayo mag-group tour going to Hong Kong, o 'di ba, Thailand, 'yan. Yes naman, Dad Eddie TV, thank you talaga. Mamaya talaga Dad Eddie TV, i-ano kita, saka lagi naman ako nagpe-pray talaga sa mga kasamahan. Pero 'yan kasi is a prayer request, so kailangan natin i-prayer request na maging tuloy-tuloy yung ano, yung pag-ano sa'yo, pag tawag doon, tuloy-tuloy na yung nama-monetize ang channel mo, Dad Eddie TV. Malaking tulong din 'yan kasi 'di ba sabi ko nga lahat tayo may pangarap, kaya ang pangarap natin sabayan natin ng sipag at tiyaga. Kasi kung nakatulog ka lang nangangarap ka, pangarap is pangarap, pero walang pangarap na natupad kasi nangarap ka lang. Pero kung magtitiyaga ka, yung pangarap mo, it it will turns into reality, kumbaga. 'Di ba? Kailangan 'yan magkapag-LS ka 2, 3 times a day para mas malaki makuha mong oo, sige, ita-try ko 'yan talaga ano, Dad Eddie TV kasi ang akala ko natakot ako mag-LS ng mga yung ganyan-ganyang LS na 3 times a day, 2 times a day kasi sabi sabi daw nagagalit si lolo kaya hindi ko ginagawa. Alam mo naman ako na matakutin ako, lahat na lang ayaw kong gawin sa channel ko kaya medyo na ano ako nun, pero ikaw na ang nagsabi yan, gagawin ko yan umaga, hapon at gabi. Kung hindi man sa umaga mga 4 na oras ako, sa gabi 4 na oras din, oh, 'di malaking bagay na yan. Sa LS nga ako nakita ko naman na sa LS talaga, diyan ako lumaki yung watch hour ko kasi nung nag-LS ako noon, umabot lang ako 300 sa StreamYard. So, nung nag-LS-LS ako dito, umabot ako ng 700 pero ang masaklap nga kanina, pagising ko naging 553 na yung 700. Okay, 6 hours. Okay. Okay, sige. O kaya nga 2 hours ako ngayon tapos mamaya 4 hours ako, o 'di ba? Gano'n ang gagawin ko ano, Dad Eddie TV, ganyan ang gagawin ko para ano, para safe nga. Sana this week ano ka na talaga this week, Dad Eddie TV, pagpe-pray kita, ipapa-prayer request kita mamaya. Kasi mamaya 'pag Monday kasi may Bible study, yung ano ko, yung church ko doon sa Sorsogon. Kaya 'pag si pastor nag-text, "Ano ang prayer request mo?" Ayan, sinasabi ko sa kanya. Which is, ang Diyos ay buhay kaya ano man ang hiling mo,
Kahit medyo may balakid minsan sa hinihiling mo pero binibigay niya, 'di ba? Ayun, kaya mamaya sure 'yan na ano, Dad Eddie TV para mamuni ka na at makapag-bonding tayong lahat 'pag tayo ay sunod-sunod na mamuni. Ay naku, maaga pa. Magsusundo ako sa ano ko mamaya. Huwag ko ng sunduin, mag-taxi siya. Yung asawa ko kasi takot mag-drive. Kaya ako ay all around. All around ako. Driver, taga-luto, taga lahat ng taga. Pero happy naman. Fulfillment lang naman yan. So, ayan. Salamat sa inyo ha, sa pag-stay ninyo. 10 minutes na lang, Dad Eddie TV. Opo, normal lang ang balakid, hindi yan nawawala. Ang mahalaga, hindi tayo sumuso kahit paunti-unti lang, pero control pa rin. Yes po, tama. Correct ka dyan, Dad Eddie TV. Ganyan talaga, di ba? Kasi lahat naman, everything will be fine. Everything is in control. Yan. Kasi, para wala tayong maging problema, ganun ang gagawin natin. Maganda na yung sumusunod tayo sa rules and regulation kasi tingnan mo yung iba, namuni sila pero 2 days lang, na-demonetize na sila. Back to zero yung WH nila. Kaya mas mabuti na yung sumunod, di ba? Ayan. So, lahat naman kasi ng ginagawa natin may dahilan. Oo naman, di ba? Dad Eddie TV, everything has a reason. Ganon talaga. Walang, walang, kasi sabi ng iba, bakit mo ito ginagawa? Wala lang, para sa sarili ko, ganon lang sila. Pero tingnan mo, pag makasarili ka talaga, hindi ka binibless ni Lord. Kaya, hindi din sila na ano, yung biglaan sila, gumagawa sila ng mali, hindi marunong sumunod. Tingnan mo, na-monetize sila pero pinatikim lang sa kanila na ma-monetize sila pero pagkatapos hindi na. Maraming ganun eh. Pero mayroon namang talagang family is ano, priority, but then talagang may mali. Kaya napapalo ni Lolo. Hindi na muna ako nag-LSS pang 2 days na today, hinintay ko muna. Oh, tama. Oo, tama yan kasi si ano nga, yung kinikwento ko sa'yo na namon, tayo siya 2 araw. Nag-LS kasi siya. Di ba nakuha na yung 4,000 hours niya, tapos nag-apply na siya. Nagpara LS pa siya. Hindi siya na ano, hindi na muna. Tama yan. Saka si ano, sino pa yung isa? Naka-apply na siya pero hindi siya na-monetize. Kasi nga, iyon ang ganun. Dapat busy-busy ka na lang, 'di ba? Busy-busy ka na lang diyan sa mga nag-LS. Hindi ka mag-LS. Kasi para ano, tama 'yan ano, tama tama Dad Eddie TV. Ako nga 'di ba nung naka 1,000 banana ako, nag-LS ka, hindi ako nag-LS ng 3 days. Tapos nag-LS ako nung nakita ko na may sulat si Lolo. Ayun. Kasi natakot na ako, sabi ko baka mamaya naglagay kong barana ko. Masabi si Lolo, ano ba naman itong Bicolana na to kay atat na atat mag-LS. Wala pa nga yung sulat ko. Ay, nako.
Nakakatakot na mapalo. Nasaan na yung mga si Gara Desisyudlove, sa Dubai siya. Sa Dubai siya naka-base tapos ang hirap nga, 'di ba? So, kaya kaya ako hindi ako nag-ano, hayaan ko na sila. Tumawa si Dad ABTV. Ayan. 6 minutes na lang tayo. Natapos natin sa Chikahan Dad EDTV yung yung 2 oras. Mamaya ulit mag-aano ako. Mag 4 hours ako. Okay yan host, mamaya alis ka ulit. Opo, mamayang gabi. 7, mag-start ako ng 7 para 7, 11 ako matatapos. O, di ba? 4 hours, bali 6 hours a day. 7, Dad Edit TV, mga 7. 7 or 6:30, basta tapos na ako magluto. Ulam lang naman na ang lulutuin ko kasi may kanin naman na ang nagsaing kanina umaga, hindi naman kami kumain. Kaya yun ang panggabi namin. Okay, salamat ha. Ayan, 5 minutes na lang. Natapos din sa wakas. So, mamaya ulit. Ang lamig. Super lamig pa. Malamig pa rin sa palamig pa ito kasi February pa nagbinga festival. Makikita ko si Coco Martin. Yung totoong Coco Martin. Okay. Yung ginagala ko lang kasi ngayon, host mga minions ko kasi mga for review pa si Oo, tama yan. Tama yan, Dad EDTV. Wag mo munang ilabas si Dad kasi hantayin mo na muna yung ni Lolo. Mahirap na. Mas maganda talaga may minions. Ako nga, gawa din ako ng isa. Kaya sila lang muna i-support ko. Opo, okay lang yan. No problem. Mahirap. Ako nga, gawa ako ulit kasi ito, yung sa tab ko. Papalitan ko siya ng SIM card kasi na ano na yata. Sa tagal ng SIM card, sabi na niya nung inopen ko, wala na daw siyang no SIM card na daw, call emergency na lang daw. Sa tagal ng SIM card nito, 2010? Oh, 2010 ko pa ito gamit na SIM nito. Kaya, ayan. Para dumami din ang kaibigan ko. Oo naman, 'di ba? So, pag may mag-isda sa'yo, iisdain mo ng mga manok mo dyan, tapos sila ay pupunta sa menu. O, 'di ba? Ganun lang. Ako ay di ko nga alam ilan na ba ang banana ko, hindi ko makita. Yung banana ko, nasa ano pa lang yata ako for 1,049. Ganun lang. Ayan, 2 minutes na lang. Naka 2 hours ako ngayon, ang galing naman. Naka 2 hours ako, so mamaya ulit. Dami na host, bilis mo. Hihihi. Oo nga, 'di ba kagabi?
Ay, oo, kagabi may mga nag-ano sa akin, may mga pumunta pala sa channel ko. Ngayong umaga ko lang sila binalikan. Kaya paggising ko, ay ano na pala ako, 1,049 na, ayan. Ang galing. 2 hours. So, tapusin ko lang ang 1 minute tapos mag-close ako kasi magluto na ako para maka-start ako ng maaga. 'Yan ang ano, 'yun. Hindi ba maano 'yun, Dad Eddie TV, yung mga video ko na iba may 4 ako na copyright pero yung ano lang, yung sound niya, yung music lang niya doon sa InShot, yung una 'di ba InShot ang ginamit ko, may nakalagay dun copyright yung copyright yung tugtog ko. Hindi ba maano 'yun, hindi ba ma-affect sa monetization yung 'pag gano'n may copyright? Okey lang ba 'yun? Sound lang naman, puwede ko naman yata 'yun puwede mo edit or delete before ka ma-review. I-delete ang video or i-mute ko yung sound? Pero 'pag dito naman chineck ko sa laptop, puwede naman daw siyang ano, puwede siyang i-change yung sound pero puwede daw i-mute, puwedeng i-change. Okey, sige. Yung sound, o sige. Sige, patulong ako sa husband ko kung paano ko gawin. Sabi niya kasi, 'wag ko daw munang alisin yung ano, 'wag ko daw munang alisin yung sound, bago na lang ako maano, 'pag malapit na ako maka 4,000 na WH saka ko na daw i-ano, saka ko na daw i-mute or i-delete yung sound. Okey, sige, mute na lang para madali 'no, i-mute ko na lang siya. Okey, sige, salamat, ha. 'Yun lang naman ang ano ko sa channel ko kasi chineck ko sila lahat kagabi kasi sabi ko, "Hala, bakit may ano, may copyright pala yung tugtog dun sa InShot." Kaya ang ginagawa ko ngayon, magngangawa na lang ako kasi para walang copyright. Magngawa-ngawa na lang ako para walang mag-copyright. Ako nga meron akong 3 CPR audio content, oo, ewan ko lang anong maging hatol ni lolo. Okey lang yun, okey lang yata yan ano, basta 'wag daw strike kasi yun talaga daw ang madugo sa kay lolo yung strike. Pero yung CPR daw puwede pa daw yung maano, inaano pa daw ni lolo. Hindi naman madami, 3 lang sa'yo, ang iba nga sino ba yun? Sino ba yung may CPR? Pero namuni, pero namuni sila nung ano, 2 weeks ago. Opo, kahit LS minsan may CPR pa din, ang gulo ni lolo. Kaya nga 'di ba yung tunog daw, hindi ko nga alam, eh, tingnan ko. Pero ako wala akong nakita kasi chineck ko lahat. Ewan ko lang, mamaya i-recheck ko nga ulit mamayang gabi bago ako matulog, baka mamaya meron akong CPR. Pero ako lang naman ang nagngangawa 'tsaka maingay 'pag nandito lang yung husband ko kasi ay, mayroon? Sana pagdasal natin 'yan, Dad Eddy TV, na maano ka na. Oo, gano'n na lang ano, i-edit na lang para hindi na siya mag-ano, ma-CPR, ayan. So, uy, Dad Eddy TV, tapos na ako, naka 2 hours and 3 minutes na ako. Mamaya na lang ulit, ha, magkita na lang ulit tayo dito sa LS ko, basta makita mo naman ako kung naka-LS ako kasi ano, magluto na ako ngayon. Oo, sige, gagawin ko 'yan ano, Dad Eddie TV. I-check ko 'yan mamaya lahat ng mga video ko simula sa LS hanggang sa ano, kasi para manigurado. Okey, ingat din. Salamat.
Ano yan, sa mga nandiyan pa, bye-bye, see you din mamaya 7 or mas maaga sa 7 basta makita niyo ako mag-o-online ako. Maraming salamat, God bless us all, bye for now, bye din Dad Eddie TV, maraming salamat. Okey, magkita-kita ulit tayo. 7:00 ulit mamaya, okey labas na po ako, salamat. Salamat din, bye-bye. Bye-bye. Bye Kyra, kabayan, bye-bye. Bye. Salamat, mamaya ulit gabi. Makikita mo naman na online ako para makapangisda kayo. Sige, bye-bye, see you then.